na ako ng kalahati baka sumabilo. May ganito na ako yung gano'n. Tagal-tagal hindi nakatigil ng tune up kasi sumasama to sa akin. Hindi nakakamay. Dapat kasi mag-iiwalay ito eh. Ah, ganun yan pagka... Oo, kumbaga yan ha. Okay. Diba? Hindi dapat sumasama to pagka niluluwagan mo yan para makapag-adjust ka maayos. Sumasama siya eh. Pagka pinag-tune up yan. 2,000 sa Lazada. Daytime light niya. Spark plug, meron kayo? No. Ayun, palitan na yan. Yun na tayo.
Ano? Diba? Pwede pa naman to, pero pwede ka nang mag-ano, bumili din ng pang ready lang. Hindi, ano yun? Ano yun? Tawag nun? Spare ko lang yun eh. Yung isa niya yung nandyan talaga. Sunog mo yun. Wala na. Kukunin. Ha? Eh, Next time na lang ulit. EGB.